Tanwa si upangnya paisya. Igira piakam belang surua kata kerumai olok sububay. Man, miya. Sulok sububay. Oh, andong na kung ilusa. Game takap beri doa mulai ay berapa susu paman mga wata di rumput na miya kalau to diskusi Allah. Isan na paman mga paman na marata paman na perlu mga lalu sa game takap pengubah ng walay ang masasatiman. Kabina sa ang akong masasatiman na tiwalaya. Kaya ni man naging unta paman na hadith Rasulullah sa takya pag-istorya niya ko paman na galubog ko saitan. Cuma setan tadi tan ukil na berkuiran mutaki alo yang Rasulullah. Maka mati ke setan sego ingun na ini parkingnya nang tabar punya di tan ukil na subunya mga tantara iyan. Subunya naging mga tantara iyan. Agi mutaki subunya yang kira napakapuminas ang sira. Na umalisan na buling ang report kumapuro iran. Ato ni yang gelebok na siya gyud na tinasakan na may apakatidaw ang luto na, notadun, at yung nama piyan na. Ito na may nalubog ka, may apakagir, may apakapriba ko, langon na ba ako, may apakapaginumakan. Langon na ako, natingin na mapiyan na. At nang sa katawiran, at tingin na may nalubog ka na, may apakabulag ako sa kurumay. Natingin na rin na ni kapuyan. Gina natingin ni ko. Manan yan, na pinakamalagal ko sa saitan, nakapakabulag sa kurumay. Nasulok sa dinya di pakabulag sa kurumay, nasa mautulas ka ni malaa. Saitan na paman na malas nito saitan niya ako bukas sila paman na sa nalok nadiyak ni puro subala yang natunay kilabutan na mga wata may di ginaway paman natunay labutan to paman na kon inwag di baka pakabulag sala ko dong tadi niyo ka perwa kadusan nito si kon natin ya kabulag do nang ako miya ka na to ako dusa ka itu bisa mo na paman na skay miya boleh sunduro saya tanah pihak belag ke yang tadi Kuat.